Celine, mag-usap lang tayo. Pwede ba umalis ka na? Baka makita ko pa ng nanay ko eh. Jill! Hindi ka pa talaga nakontento na niloko mo ako. Pati nanay ko, lulukohin mo? Celine, hindi. Please, mag-usap muna tayo. Pwede ba? Umalis ka na. Parating na si Prince. I'm sorry. I'm sorry, pero maniwala ka. Minahal ko rin yung nanay mo. Huh? Hindi na magbabago na iniwan mo ko hindi ka nagpapaalam. Yung lemon, dali. Bakunin Alam ko mo. lahat ng ginawa mo. Post mo yan. Game, play now. Kung meron ako may tutulong eh. Wala ka akong magagawa na. Ano bang gusto mo iparating ko? Kailangan meron akong matibay na ebidensya habang kay Venus. Grabe, ang asim nga. Tayo si Venus. Makakahanap din yun. Pero ka ni Tino mo. But only 1 minute to undo the damage. New Dove 1 Minute Serum Conditioner. The nourishing power of serum capsules. Deeply undo the damage in just 1 minute. New Dove 1 Minute Serum Conditioners. Ayan na. Took a chance. You were already great to me. I nourish your greatness with boost all 8 signs of brain development. Precious MFGM with the high Ayaw na, tama na! Let's well. Grow A+4. Patunggal sa ta? Lagi? Wala na. Ay problema. Di na yaw-yaw. Nakain na makasmaso. Kunin